ganap. Anyway, mga kababayan, huwag kayong ma-excite. Tama lang yan. In a few minutes, darating na po si Alfred Vargas. Ano pa yung mga, ano pa masasabi niyo sa mga nagkakagala? Ay, maloka-loka! Ano pa masasabi niyo? He's my boyfriend! Oh my God! Bakit na yung camera mo? Hindi mo Ay, hindi ako nakuhaan. Ayun na. Ay, si Paolo naman. Ayan. Yan po ang sasakyan nila. Yung mga boyfriend ko, iniwan ako. Walang hiya. Tikidik. Ako naman. Alis na po ang bus nila ngayon. She's a dumb reporter, yeah. They're not beautiful, we are beautiful. Salamat po sa mga nag-invite sa akin sa show na to. Yes. Actually, Channel 2. Okay. Ito na tayo sa Channel 2. At ayun po sila nakasmile sila. Alfred, ito na lang ako. Ito na ako. Anyway, baka kasi ma-discover nila ako. Yeah, si Corina Sanchez. Makikita niyo po yan? Pinakamurang airfare. Destination tours. Ayan, makikita niyo po. Ayan. Wala lang po. Gusto ko lang pong magsalita. Hindi ako galit. Nagbayad ako ng mahal para makita ko ang mga kalalakihan na yan. Hindi nila ako pinansin. Itutuloy ko sila sa GMA. I cannot see anyone there. Isusumbong mo sila sa GMA. Itutuloy ko sila sa GMA Channel 2. Usad mo to, dali. Dito. Magre-report tayo. Excuse me lang po. Sige, ulitin mo yung pagsigaw mo. Okay. Isa pa. Diba? Isa pa. Andito ka tayo ngayon sa Monte na Tumo. Who are you? Hindi ko siya kilala. Ay, siya nang yung bag ko, naiwanan maraming dolyaris doon. Ayan, mga adik sa artista, hindi naman pinapansin. Mga walang iya. Hindi. Isusumbong ko sila sa GMA Channel 2. Tama ba naman, hindi ka rin ang ating mga beauty ever. Ay, ginarin ang beauty ko, tag-high siya. Mga walang iya. Alfred, ang gusto ko akin nga. Si Alfred doon. Kunin mo si Alfred lang doon.